paksa natin ngayong araw ay tungkol sa isang tao na di umano may kapangyarihan. Oh my goodness, this is embarrassing. Halina't ating talakayin ang kanyang buhay at kung saan siya matatagpuan. Hindi na kami napatumpik-tumpik pa at inuuna namin ang lugar kung saan matatagpuan ang taong may kapangyarihan. At kahit na mahirap akyatin ang bundok na ito, hindi pa rin kami sumusuko. Tinabi na nga sa daanan ng aming team upang mahanap lang ang taong hinayupak na ito kung saan man ito nagtatago. Ayan pa't sumakay ang aming team sa isang barko kahit na napakalakas ng alon sa karagatan ng Pasipiko. At sa awa ng Diyos, muntika na kaming madisgrasya at buti na lang safe naglanding ang aming eroplano. At patuloy na naghahanap ang aming team sa taong ito kung saan man ito nagtatago, litsugas ka! At habang naglalakad ang aming team upang hanapin yung taong may kapangyarihan, tila daw meron silang nakita. Kamukha raw ni Sharon Cubeta at saka ni Gabby Concepcion. Totoo kaya ito? Bom siya kalaka. Halin na ating talakayin ang kwentong niya. Ito nga pala ang Gabby Concepcion ng Barangay Planet Namek. At hinahanap niya nga pala si Sharon Cubeta. Oh, Yeah. Bakit? sabihin mo eh. Ano? Sabihin mo eh. Sabihin mo, Shopee? Shopee na yan. Huwag kang mag-aalala, Gabi. Hanapin natin si Sharon. Ito nga pala si Sharon Cubeta ng Barangay Planet Mars. Vital statistic 51,131 na. At hinahanap niya si Gabby Concepcion, pero sa kasamaang palad, hindi siya nagpa-unlock sa ating interview. Love song ko. At sa pagpatuloy ng paghahanap ng aming team, meron kaming nahanap na siya daw ang aming hinahanap, ang taong ukoy na ito, na siya daw ang may... Sir, may superpowers po ba kayo? Meron. Ano po yun? Kaya ko mangutang na walang bayad-bayad. Wow, bakit naman, sir? Kasi nawala ako bigla. Rock'n'roll! Rock'n'roll! Huwag niyo napansinin yung taong yun, ha? May 5 piso kasi yun sa utak eh. Kaya, tara, magpatuloy tayo. Ito na ba kaya ang tao na kanina pa namin hinahanap, na muntikan pa namin ikamatay sa pinagdaanan upang makita lang ang taong ito? Sana'y paunlakan kami sa aming interview, kung hindi lamparuin ko ito sa kaniyang otak. Yeah. Ang baho na ng microphone, ah. Oh, hindi mo may bibigyan. Since bata kayo? Oh, yes, of course. Oh, grabe pala ang kapangyarihan niyo, sir, ah. Kapag bumabahin kayo, sir, Hindi rin mo may bibigyan yung utak ko. ano pong mga kailan, sir? Bakit hindi kayo napipikit kahit na kailan? Pag pumasok ka sa ano, tititig na mo. Pero iba ang kinakain namin, buhangin. Ano pala? Pala kayong, para kayong si Avatar, sir. Oh, buhangin tsaka tubig. Ano pala yung last airbender? O landbender po kayo? Hindi. Hindi namin kilala yan eh. Ano pong nagagawa niyo, sir, kapag hindi kayo pumipikit, sir? Hindi ba masakit sa mata? Hindi naman. So, ganyan ka palagi, sir. Kahit na natutulog ka. Oo. Ganito. Saan po nga, sir, yung natutulog ka, sir? Ito. Ganyan, Ang tulog galing. yan. Ang galing na pangyarihan niyo, sir, ha? Kakaiba nga, sir, ha? At yun nga, pinasikatan tayo ni Mr. Putin. Once in a lifetime lang niya ito ipapakita. Minsan, every day. Ngayon nga, dito pala, sorry. At ngayon nga, napapatuloy ang ating kwento. Meron kaming mga ekspertong inimbitahan na galing pa sa labas ng ating mundo o extraterrestrial. Sa madaling sabi, mga alien. Kanina natin tunghayan ang kanilang mga... Basta mga na to. Ano po yung masasabi nyo sa mga taong may superpowers? Ang masasabi ko sa mga taong yan, yung mga may superpowers, mga alien sila, mga alien. Hindi sila taga planeta, planet Earth.
Hindi sila taga dito. Hindi po ba kayo naniniwala sa ganun? Ito si Master Pogi from Planet Kepler. Hindi ako naniniwala sa ganun. Naniwala po ba ka sa mga taong may superpower, sir? Naniniwala siguro. Nasa salid na pili mag-Tagalog, ang mag-Bisaya. Okay lang po, sir. Pwede lang po. Ah, Pwede lang po. Tagalog Bisaya na lang sir, okay lang? Pwede lang po. Nito. Name Android o Lock from Planet Pluto. Kuan. May mga extra kasi sila, may extra. Extra sa katulad sa Darna. Ano po yung masasabi niyo sa mga taong may superpowers? Ha? Ang masasabi ko lang sa mga taong may superpowers ay wonderful. Name Mr. Popo from Planet Jupiter. Na nabigyan sila ng superpower, tapos mga alien sila. Salamat. Sir, Sir. saan ka punta? Sa Damon? Sasakay ba kayo sa motor ko? Hindi po, sir. Magtatanong lang po ako. Anong tatanong mo? Naniwala po ba kayo sa mga taong may superpowers yung kakaiba? Mukhang ito lang ang matinong tao nakita ko. Ito baka matinong sagot nito. Naniniwala po sir, katulad ni Hulk. Kasi ako, may superpowers din ako, malakas ako eh. Pwede pong makita po, sir. Example lang po, sir. Para makita ng mga manonood, sir ba? Pwede naman. Balahap from Planet Mars. Kung ayaw nila maniwala, wala daw siya paked. Because based on their psychotic telekinetic hypothesis of paranormal abnormal ability powers, kahit ipatingin pa siya sa doktor. Dito na nga nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli, mga mahal kong kaibigan.